Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga rin ti surat pagkasalitaan ni pagkayam tayong menchi nga napuluan negosyo. Dear Manong Nemi, bakasyon, Manong Nemi, bakasyon, Sabado, so nga awan ti klase mi nga kabsat, dakam ken ni Henry nga ading ko. Kaya dakam daksin sinublat, Manong Nemi, nga aglako. Iti asideg ti balay mi nga yan ti pwesto mi, nga pagkatangan, paglakuan iti fruits, uno, na dumaduma nga prutas. Kaya nadurig iti aggatang, Manong, siyempre, tintinolong kam nga kabsat. Lumanot ibaganda, 2 kilo man nakastoy. May isa nga lakay, Manong Nemi, iti laklakuhak. Manong kilo, tata? 2 kilo balasang ko. Ewan, tata, na, naguro ka. Abe, tata, nasurok. Ada surok na basit balasang ko. Okay lang, tata. Hindi kayo malugi. Tata, so ti babaga ni nanang, nabimpi nasusurukan ming tay kisayan mi. Mayat man. Saan nalakati presyo dito eh? Alala, dahil sa karilatan ko. Bayada ko. Kasta Manong Nemi tinaipamula iti panunot mi bili ni nanang. Ni nanang awan ni sunat na panagitsanda, Manong. Song tumatan ti agluto. Yamda kami kini ading ko Henry, nagsinublat kami. Sublatan nagtumat-tumat-tumatay nagto. Ituloy na tilablabaak. Second year college ko, Manong, dito ta fourth year high school ni Henry. Dito is pwesto mi nga sanggabasit, Manong Nemi nga paglakuan, iti na dumaduma prutas, iti pangalalaan mi, ti pagbiag mi, ken panagpabasa ninanang kada kami. High school pa lang, second year high school Manong Nemi, di matay ti sakit, di tatang. Di tatang, Manong Nemi, iti nangipot up, iti na ito nga negosyo mi. Nadumat, Manong Nemi, hindi kakompetensya mi, at tapay paglakwan ti bagas iti asideg, kanda dumapay nga pagtagilakuan along the highway. Nga dito, Manong Nemi, sut umay pagkatangan dagiti bumarangay, kabaranggayan mi, uno pagdagdagasan na kita agbibiyahe. Dajay. No madlaw daw Manong Nemi nga malpasik panakakilo kong at sobra na malasang ko kisayam. No kisayak mat ni may sanana, kurangan. Hanga baling ang sobra. Ay, kasta. Sige nga rat. Manong Nemi, adamatan nag-arim kanyak, kinapudno na kabaranggayak. Iso na lang ta, saan kami nga nagka-red warrant elementary and high school. Tanabit da pa Manong Nemi, nga da dito eh. Iso ti kadaklan, Manong Nemi, ti pwesto da, negosyo da nga bagas. Bagas, agriculture supplies, karon na nagitay kanan ti baboy, kanan ti bingwen, yan nagsamatan bagas, mais, Manong Nemi. Dapat lako dapat ti balatong, basta di kiti bukbukel. Da kami matagat prutas. Nabayag ba tayo ng basit, Manong Nemi, nga arim ni Ruben kanyak. Yan magbasbasak pa lang kunak mo. Third year, so na Manong Nemi, ti kurso ng engineering.
Aging gaya manong name nga pinasublat kon ni Henry nga sumiten daglako. Lalagay pa yung bili ni nanang ha. Henry, manang, hangabaling nga surukam, basta mo kisayan di kilo. O manang, approve. Hindi man pasan ti panaglabak manong naming nagisalapay ako nakalpasan na napanak batin ng digus at damatin ni nanang dawagan nak ni nanang. Menchi, nanang, ikasulatan ni ading mo na di pagtagilakwan. Huwag gayam, anda nalipatan ka ginatang. Nalipatan nyo ginatang. Importante matkarot anak ko. Ang iyong gunak badlatan agad. Nairuamak mo't kami nga. Dito latang karobot ipagkatangan tayo. No pa'y adama mo kakin sugi kanyak ti paglakon iti bagas sa diyetsandaan. Anong akong bagas tayo? Suday at nalipatak. Nanang met, kaduan nyo to kami ng gumatang. Gaman nga gumatang kita unin saan ko. Nuto na. Kita daw, dakal lang ang paglakon iti bagas sa diyay. Sumati asadag. Mga talak nang, gumatang ka ti ko. 5 kilo. Di mabanak kumatang manong nami umis-isem di nakapasungat kanya. Ngim sambat nga sudaglaklako. Tadari kita kalako da. Hay, Mensi. Ruben, gumatang ka matabakasyo. Nalipatan ni nanang tigimatang sa ditsandaan. Manang tekla. Ay, sir, lakwa man ni Mensi ko. Sa manong kilo. 5 kilos ng bagas. Anak, tikayat mo manang. Ay, manang, ma'am. Kalakaan, kanginaan, first class, second class, third class. Dadala ta kanginaanin. Ewan na, rumbang unay. Ta kaimasan. Pinayata ko manong name kalpasan na, sige Ruben, sige Menchi. Ingat. Manong name tsak na pupuutan. Kabot na malapsak mo ti pagkiluan mi. Kahit awam mo ti madama nga gumatkatang. Yung kilok manong nami ginatang ko abagas. Nakaw. 4.5 lang. Nang, nagsubli na ito bagas. Kurang ti kilo na. Ano na? Uy kita na. Kurang ti medya. 4.5 lang nata, kit 5 kilos di binanam, han? Unang. Inak, pabalbaliwan. Hanin, anak. Hanin. Ngayon, kurang. Hanin. Gusto ti bagbagada. Di ko katang dita. Nga niya nang. Hangin na pintas yun eh. Kuwada. Siguro, itay kilkiluan da, apagbagiso. Ngayon mo, kiluwa mo ti sa bali pagkiluan at saan nga sweetik nga kilo, kurang iti medya. Basta nangina eh. Kanginaan ng nangina. Mano? Tinamag na. Imbagak mano. Naginginan. Di ba kalalak sa diyo tiyandaan ka nalaklak ka. Hampir nga sweetik ti kilo na. So, sa amin lahat natin mas asensuan di ka. Sweetik ka negosyo. Nakisubli na ng hanin. Sa muntun ng ulitan pa. Iti mapan na gumatang. Kita nga rin akong pagkiluan nan, handa ipadas ng kilo. Di handa mamuan. Kito na. Kita mapang gumatang. Nga pagpagkisumad di kilo ng kitanda nga maumot sa bali ng pangikiluan daan. Talaga na sweetik dan, na di napuputan. Sweetik daw at kaya na nga niya. Psst! Dapagig tuman. Ibagig tuman kini Ruben. Sino Ruben? Di anak di king kuka di posto. So, kita aram kanya kananang. Anak! Anak, pastik mo pa ilat basa.
Kanya man ti balik na kingkwana. Kahit ko kumamat tin nanang. Ngam kaslasaan ko na kayat. Abay, hisuitik man di kilo da. Awang basol di. Anak, baka di inanat akin nakim kita at anak. Abay, dakas ti nga nagnegosyo nang. Kaya talaga magkastat negosyo ka. Kaduan na nga tayo ko natin yung ata pa nagswitik na. Ngam dahil ito agad nakaroon na yata at kurang na. Baka per kilo kat manuti ko baka kurang ti 3 no 5 gramo kumakas pagarigan. Once to, 5 kilos, naksayan ti mano kaya gramo, medya kilo. Uy. No, adot gatangan mo na kat talagang adumatin na sweetik ka. So, ato kang kanang ko yung magbagakata kayo, nako kang kanang ko magkadi at check upin na kilo tayo. Tano, aglako kayo, napipiya nga sobra, ngam dati kurang. Napipiya nga natay umisam di, aglako, gumatang, sobra nga ro kilo na. Ngam dati agmisuot, kuno, i-report na kayo di, dahil otoridad. Katno mapang kung kata i-report lang. Saanin, babawon. Kaya sa hunanang patpatuloy na yun, kasta nga negosyo. Mabayamon. Apay. Kat siyempre, no adan to di kita makadoktal, handan to mapang gumatangin sa dyan. Kaslakan ka na tayo, apay ulit mo ka di pa lang mapang gumatang. Kinadoktalan mo nga at sweeting kilo da. So bagay, tamagig tumangin ni Ruben, no, muna na dito Iti eskwela manong nemi imasadag kanyak ni Ruben tangaga ngayon ng detano makita na kon. Ay, ano oras klase? Ada pa 50 minutes? Sika. Ba't pa ta? Abi, kasta pa nag-idam kanya? Pumipintas ka kang ganayon, Benji. Bula. Ito ang kano ang klorin na. Jack pa'y kaya't di making boyfriend ko nakmat. Tubingag pa'y. Di mo kaya't nga baling inspirasyon mo ni Ayat. Taklunan ako. Tapos di ka sa takit sumardang mo tanda kita gar-aram nga dadumaking ka. Sikan sa wala gar-aram kanya ka. Tara kita dumawan sa kimbagak nga Jack pa'y kaya't sardangan nakon. Si kamit lang tisang umang sarsardang kanya. Di Jack nga roti kaya't mo. Masabalik man, Ruben. Nalikip mo, di may gimatang di bagas. Awen. Okay. Tsaka mo nung, api nga, malabsak kami na ko kilo medya balay. Diba, damat kilo, naglaglako kami matiprutas. Gususar kami ti kilo. E di, pinanbaliw ang pakilo na jay. Ginatang ko 5 kilos. Kurang tip medya. Anya? Habit di mo yung subli. Saanin ko naman inanang ko. Kasi takanot negosyo. Nukod kwenta 5 kilo. Di manong gramo nukat kurang ti per kilo. Kahit mo sawan, nagsuswitik ni nanang ko, ay ni mamang ko. Saan ko yung magbaga? Ngayon baka mong laking ka. Ngayon kinita nga 5 kilos. Kinita. Nakita. At gagang ito yung gumatang. Diba? Di ba nakakilo na? Gagangin lang kita. Gusto mo lang. Gusto mo. Dabag bagiso. E mading kilok sa diabalay. Tikiluan mi. Nakurang di medya. Sa lutsutak tumang kini mama. Hindi mo magbaga Masyat tinang ibaga Amang ano. Umay nagtusal lang natin ni na mamang mo. Manong nemi imbaga na siguro. Nga di kamalman na manong nemi na nagasakitam ni mamang mo.
Wen, saan ka naman? Nadya nga kilo mi at madi. Nadya kilo mi nga madi. Anyam, nadaon at inuunay ni nanang kada kami eh. Kang kalay na check up and check kilo. No, stomach laing. Kad no aglaho kami. Kaya kaya't mga agsubra, ngamte agsubra, ngamte kurang. Amom, menchi, ubigang pa hindi, nadapuot ko, agling negosyon ni mama. Iso daki ni papa. Ejay lugar mi, iso dati, kapa progresyon ti negosyo. Kasla ita, nabit kami pa dito eh. Nagado di suki mi, di ba? So nga siguro, nadya kilo yun madi. Pakita aktuman, ibang aktuman kaninanang. Ngem samet nga anugutan manong nemi ni nanang nga nadya kilo mi timadi. Aging ka manon naming at the schedule ti pag nag-check up. Kagapo manon naming iti munisipyo ngumada check upan na kitikilo. At nang bigla ka na kami siya iditaglakla ko manong. Lumalasan ko, "Hi, sir. Kaya, taga-munisipyo kami. Ag-check up kami ti kilo. At na kami report kada kami nga dito ipagtaglakwan dito nga banda. At ako suwitik ti kilo na. Ala? Kita nyo man, sir. Check upin nyo man. Dahil ito susarin nyo. One, sir. Mayat. Okay. Hindi buhay-buhay kita manong name susurot ko't pa nakita mapandan manong name ti pwesto da Ruben. Ala. Nakatat mapasamak. Ganoon ko na. Manong name imbilin ko kini Henry nga sumublat nag-agla ko. Papanamanang tapapanat. Naman sa jay, pwesto da Ruben. Napatigiti ko ag-check up ka na kitikilo. Hala, maduktaran da na. Manong name naging lalabasak. Nakasla, jaksip-siputan nida. Chinek up da. Ngam at datiin na manong name ni Ruben. Ako magmangag ti bagbagada manong. Ngam kasla tududa di kilo. Di ko manong. Kinuti ti ina ni Ruben. Inyan just na nga taa. Sada nagtutungad. Imasiday kak manong. Nidyak ka nagpapakapuot. Mangmangin ko ti saritaan. Alawan, sir. Ito maminsan, sir. Kuha, dato kami duman natin taklar na kot ko, biyangutan na. So, pangungungtak no ko, tiyak mo, papanayad, adjust. Mrs. Alaan mi dati kilo yo. Tiliwan mi. Medyo ko, andan to basit, maawat yung bale notice para iti panagmul tayo. Sana narikata sa salitaan data, sir. Napaniti kahera manong name counter, tiba ko. Then subrena. Alay na para marian tayo to. Ginawat daw. Ala, sir. Alam nyo nga rin din data kilok, takwa. Basta hamin yung tululitan na nana. Ay, uwan, sir. Hamin tululitan na yun. Nagsansanal tekak, nagdarasa kung nga naghawid manong. Nanang. Apay, ada na kita check up iti kilo. Ket, awang problema, kilo tayo. Wala kita ng biyangan ng adjust. Okay, met nang. Okay ko na da. Ngayon iti pwesto da Ruben. Napanda sa jay. Natuktaran da nga talaga. Iti adjust da. Ngayon, ibaga na tayo alalagit tayo ko
tiliwad na dyan kilo, sa dantong supenaan, jay aking kuko na ina ni Ruben, sa dantong dati notice para ti bunta. Ay, inikan mat ti kwarta, ti bakit? Sinubrian na iti kwarta, inawat naman, saan damat inalalan ti kilo. Kahit patsiyang ka nga saan na tumanin ng eja, jazz. Kada din tandang yung pasuksukan, ada doon nga amang anis pa nagswitik na. Kaya na pa nagpasuksok na kanang hindi ang taga. Munisipyo, kinaswitik pa yun na ita. Ni, apay kasi dyan nanang. Isudatat kang kanang kayo wag pagkakarakayan na kawaya. Saan kayo nagswitik? Tap narikas ta, kita nasayat kay lata. Dikit kahit nang suwi, nagsiswitik tulad tama ng dayay. Kuna. Kahit nung kas pagkari nga mapanda, duman nag-check up na kat. Handa nga check ama rin. Nakasubre lata nga kwartat itadan. Baka binulo na kasta. Tapos saan talang maparitang nagnegosyo, ano masiraan din negosyo da. Ibagak tumanday ta ni Ruben. Ngayon naliplipatak met ngayon baga ni Ruben manong name tiket disang ko nalipatan iti pa nangaklun kun kang kuwana. Agyaman na kang ka, Menchi. Ruben, inaklun kan ka, ba't ka? Inaklun ka, numampay, nagbasbasak pa lang. Nagbasbasak ang adwa. Ngim, ito ba nagkip ko yung baga? Yan, Jay. Dato agad sa nakakagura. Hindi, imbaga kang kurang, hindi kinatang ko na bagas, kurang kilo na, di ba? Sinausun mo mandatagin ni mamang mo. Tinawat na nugutan na sweet, di kilo yo. Aday may nag-check up. Tagabot yung munisipyo. Chinek up dari kilo mi. Okay. Ngayon di may dati pala yo, hindi pwesto yo. Naduktalan da. Nga. Saan nga natin ada dyan. Di kilo yo. Nangangan ko mismo. Ngayon, tiliwan da na iya kumpis ka rin di kilo sa makaroto ni mamang mo ito subpina para iti panagmultana. Nakita ka mismo. Saksik na kiti mata. Nang isubre ni mamang mo iti kwartasa na inyawat kadakwada. Inalan naman. Basta saan yung tungulitan ko na. Digad kayo ng sawin sweetik panagnegosyo ni mamang ko. Ang ko yung magbagati kasta. Baka niran na nalaing dimteng da, kat natuktalan da nga siya klase ti kilo. Di pa pabasulin ni mamang mo kana di kadwayo, naglako. Ni tekla. Kinaput no na. Data din, diyak kayat nga aramitin ni mama. Gam ko na gagangin ka no dita, iti negosyo. Abi nga kami. Na duman ti klase ti managnegosyo. Kinampot mo na. Natuktalak pa taramid ni mamay. Nataramid na. Hususto di kilon, yung pagkamkamburin na tilo first class kanya di kababaan. Di first class, nayunan na ti third class. Yung pagmanta, hanggang reklamo na kiti gumatang. Tanam na maanda kit ko, naimas, dagay laok ng hanggang naimas. Panguntak ka ni mamang ko. Ngayon pagkakakuha na nga saan ako marumbang nga aramidan pa nagswitik. Ngayon ko na awang kanot negosyo nga saan nga switik. Nagsarting ko mga negosyo.
no saan nga naglaing ng negosyo. Eh, sa balantan di topic. Ibagak lang na niya ha. Anas sa kami eh. Kahit sabi ko ma, dati nagkagura ito tayo dyan. Ang kakagura. Diyan mat kanunungan di mading aramid ni mamangkukit. Ngam ko na naman, saan nga siya ti surom, kapag siya negosyo ko na. Kasto nga talaga't negosyo ko na. Hanggang progreso ti negosyo, nusang kagtswitik ko na. Sa balimat ka na kami. Imbes kumakisayan mi, nayunan mi pa eh. Hamat kiti siguro pa nagswitik na yan, di ba? Sa bagay. Imbag mantasang kayo malugi, hanggang malugi, basit lang amin ni baganganan siya ami. Uri na basit, nisot maurnong. So, sumit lang ngawa na sensuyo. Na kami takal di balay mi. Nalawad yung pagnegosyon mi. Na kayo, basit di balayo, basit pa di postuyo. Yun kas pagkarikan ko medyo amuyot ag negosyo, hindi dumakkel ko matpuunan nyo. Nasyak tumanggas pagkarikan tayo negosyo ng adakil. Dahil imulay na nang ko, iti panunot ko. Istaramidag. Hanga bale, nga badda surok na, ag surok, ngam di ag kurang. Iniantan relasyon mi, manunay mi kini Ruben, umumay matan dito balay. Kat siyempre, iyam amok pat kaninanang. Nang, ni Ruben. Kaya malasing ko, ni Ruben. Kakaiso na nga anak natin na nabaknang dita, mangir, na gusto ito bagas, kumusta ka barok? Kasi na boyfriend ko iso na. Kahit kumali pa ka mukha na kayo, ang paiparitan na pala makiboyfriend. Hanggang paritan nga makiboyfriend anak. Basta saan kayang lablabas. Nga aramatan nyo't relasyon nyo, hanggang sa inspirasyon di pa nagbasa yun. Awan magdanagan nyo na. Respetarek ni Menchi. Nangkailangan naglablabas. No, kibin kayo, hanyo kang kanayon tig-kibin. Nakibin-kibin kat pakaalang ka tubing. Inaanang mo, kaya di ka unay kuyog. Do, gamot at kuyog, kat pakaalang di sikog. Amumat gayam, amuyumat gayam. Ini tawisan nakmet manong nami ni Ruben ngayam amuna kinimamang na. Hala, horisan latan. Man, imbagang karot kinimama, nga the girlfriend kon, kat kunana, ngayam amuna, iyam amuk to kano isona, iyam amuk ka kengkuana. Nakit kita nagsamatan ni mamang mo. Nakit kita na ang imahangan na mo nga si katigo girlfriend ko. Ada pa nagnervyos ko idi manong nemi. Kapag tayo dilaingin ikikita ti bakit kanyak manong nemi nakakikitot. Ma, ni Menchi, girlfriend ko. Hanggang dakos ka nagtimat. Minatmatan na. Diyos ko, nagtadam ti manang matmat na kanya. Nabintas ka balasan ko. Agawa nak, ma'am. Taga-ano ka? Kakaruba tayo, ma'am. Jay, di pasto mi. Di mabasit sa jay, nga paglakon itin prutas. Di kalapaw sa jay. Awan. Kahit nayabay ka, di kalapaw ka balay. Et mo sawan, nakurapay ka lang? Ma, nakurapay kami nga peso. Andala basit nga negosyo mi, ma'am. So ti pangalalan mi ti pagbiag mi ken pagbasa mi nga kapsat. Diya ka di mat ko nakikarupen, nga no makiayan-ayat ka ito, makaadan doon kayat-ayat mo, pilim na ganikas ka na tayo. Mama, ipatatig ko ni Menchi.
Ito na sa papayag, sina kayo. Isina mo dito ng babae. Awan tumagan. Kanap mo ito dito. Sige. Sige, Ruben. Gawin takpay. Ay, Menchi, mabit lang. Menchi. Sige, gawin. Tigualit niya nga bakit. Sa bagay, sweetik ka bakit na dyan. No sweetik ti tao, madit ugali na. Hangan na siyat nga tao. Mabawik ni manungot ngayam amunak ni Ruben. Dimtengak dito balay manon na imi kitilamsak ni nanang nagdaklako. Oy, abay, Menchi, yung sangwing kaskaso manong. Simrekak na malang di silid ko. Kalapaw gayam ti pangyarigan dati kastoy sama na makaulang ang kalapaw da ito ya. Konkreto met, gusto na lang tabasit. At napagbagiso nga, sa gagay sakap ti kwarto. Talo a kwarto. Kwarto ni nanang, kwarto ni Henry. Menchi! Nang, makaduma, lokat mo talaga daw. Inlokat ko, nakadumugat. Napapasabakan ka. Nagkapam. Nagkapuhit din eh. Nakal ka pagnegosyon ti bagas. Yan da Ruben. Unang. Tayo napasabak. Inya mamulag ni Ruben kinimamang na. Mamirmirahot ko na namatan kada tao. Madigam ti ugali, ti sweetik ang negosyo na nang. Kaya na, no sweetik di taon, madit ugali na nat sweetik ka ron. Tanong na sihat ko ma, hana ko mamata mo tag sweetik. Kaya't, imbilin na kini Rumen, isina na. Tilakit mayayat mo kamin balasan ko. Di mo la pinanunutin. Ngasangan na siya ti tao. Samot na kanunungan ni Ruben, aramidin ni Mamang na. Tamo na. Amo na, kasta kanutag negosyo. Yung sanang imbaga, nga madit ugali ti inana. Amen. Yung na, oray yung sanang imbaga, ang basta sweet, kaya di tao, madi nga ugali na itan. Sa kalapaw, ti pangimbilangan na ti balay tayo. Kastari, kaya di babaknang. Gabi maknang da, iti sinisweetik. Nanang, hanggang di kasyay. Ti paggabgapan ti papaunag da, sinisweetik. Iso nga oray no, kasto lang ti klas, ti panagbiag tayo, anak ko. Nga basit ti negosyo tayo. Oray basit kandakil, parehas nga negosyo ti awag. Oray kasto lang ti biag tayo. Nadalos ti konsensya tayo. Kabutasan ti agsisweetik. Oray basit ti maganan siya. Basta lakit sante ang sweetik. Paggangganan siya amlang aro din diya tao. Sweetik ang lang. Tanog negosyo ka, awan sa ribit na negosyo na awan umay kumatang. Haan? Timang bibiyag kang kakadya customer. Yapay nga ron nga, nadulat at timang pang gumatang. Uraya ma, nga dumteng ti pa nakadusa, dahil nga sweetie ka bakit. Manong naimig, iti eskwela, iti umasdagmanin ni Ruben kanya. Kahit kwaliklikan. Mabitlayang, Menchi. Saan ko makapagtaran? Saan ko makapagtaran ti relasyon ta, please? Sorry, tikas diyan nga naramid ni mamakin ka. Abi nga nga siya, Ruben. Bagnang kayo. Da kami gagawin nila yung tibiyag mi. Para kanyak. Katya konsidera ti makikabaknang. Bagnang kayo, dakil di balay yun, dakil pwesto yun. Adukwar tayo. Takasano kami nga saan nga adu.
Dakil mat panagaganan siya yo. Sagsuswitik kayo. Saan ko kanunungan tikas dyan inaramin ni mama? Kantsak kanunungan tikas dyan magbakaw yung panagswitik na. Nga buta naman ang salangadag isuna. Iba nga naman, gagangay data kanu tinegosyo. Gagangay tinegosyo, ngam napalalo met. Awang kanut negosyante nga sangag switik. At siyempre, jay presyo di panggatang mo, nayunan, napnadaganan siya. Wen, ang peso, kasla ka na kami. Ngayon ba sila dyan na yun mi? Surukan mi pa dyan kilo. Hanggang bali nga basit lang. Basta lakid dita. Hanggang madagsan na dyan tao. Lipatan ako, Robin. Paapektaran ta ka di. Hindi ka dyan ipakita ni mama. Ulit teksan ko kanunungan ni mama. Hindi kasi dyan nga aramid na. Ibagagamit no ko ha. Ngum saan na kahit ipay suro. Please. Saan ta ko magsina? Nakasagana ka mangilaban. Di pa nagahit ko ken ka. Laban ka ni mama. Wari no nakasidad na anak. May laban ko lagi di pa nagahit ko ken ka menchi. Saan ta ko mapagpaapagtaran relasyon ta di negosyo. No switik man ti negosyo. Saan nagswitik ti puso kang kayahit ken ka. Iba't patay ka menchi. Saan kam nga rod na nga nagsina kini Ruben manunaming tapat check. Nga dadda nga isuna timandar ti puso na ken desisyon na titungtung palin na. Sana tungtung palin tayo niyaman na bilintina na. Adamanin ni may nag-check up manunaming. Kitawan ti maduktalan na kanta kami hanta saan kam ka sweetik. Aging gana si putak ida manunaming nga napan manin iti ayan ti pwesto da Ruben. Saan ako nang simursurot, amuklatan, nunat mapasama. Yung nakiktutak manunaming. Iti indogan da ti kilo. Ay, ni, hanga napasuksukan ng digijay. Sa balimat kaming digijayin. Manunaming. Aging gang iti may isa nga bigat, nakariing kamlaingan manunami nga dati-dati ka nasapang aglukat tinegosyo da Ruben. Ni, aldawan manunami, di matlaglukatan. Aging ka manunami, ngayon masiday ka. Kat ni? At dapat marakanan dyan manunami. Closed. Sada pa harang naman nung nemi, harang nga nakandaduan. Dahil ko di cellphone ko man nung nemi, tinawagak ni Ruben. Hello, Ruben? Menchi, ayam mo? Dati di balay. Abe, di ka mataglukat. Dati tibagbagak ka ni mama. Sana nga napasuksukan pa yung itimay. Sa balimatan ni May. Najay, nakulasanan tining ko si May. Dakal pati multa ni mama. Tano saan ngagmulta? Samad lang yung ngayon, nga dya kilo na, tiag sweetik, pati presyo. Adot naduktalan da nga violation na. Ganito nga sa pagkarigan ta, makamulta. Mabalinan to nga pa-open. Tsaka mo, malaksid nga mamulta. Andan sabi mo, 1 year na suspension na. Ken, panaka-cancel di lisensya na nagnegosyo. Ana? Ano ba yung orda ni mamang mo? Dali ordi problema. Tapay.
isang sangit. Mamut-mut to lang. Ano ya? Manong nemi saan lang ang dakda kami iti makamong tinawasamak iti negosyo. Daruben. Ammo, ti sumubukil. Dagiti customer da manon nemi. Kunada. Ay, rumbeng laing nabaig na kaya mga sitsitikan. Isumod lang kaya, makalalis to ka, maibos ti bagas mi. Gumatang ka 2 kilo. Alis to nga maibos. Sakit. Hangpay na pintas ti klase na. O rin na first class ko, makit sila, dalagiti, mandi ka may lalao. Kung kunada man tin man. No kaano, nga rumwaran ti kinapudno, at umutan na kitay. Hagbalid, rumwar nga biktima manong. Kastan sa talaga, di tao manong. Sa dantulan amo, nga ingaw-ngawan ti kayat ng ingaw-ngaw, no, maduktalan da, nga isuta, ket biktima. Nabayag gawin nga madlaw da nga biktimada. Apa yun ulitan da pala mapanggumatang sa jay. Siguro manong nemi, ato na kita nang report nga dito tiga po na no apay nga sa bali nga tao itinapan. Saan nga di dati-dati nga mapan iti binulan nga dumawat lang ti pasuksok tapos ti kastagat saan da nga multahin suna. Oen manong nemi naimula ka na kami nga kapsat no mampay basit lang ti negosyo mi idi. Napipya nga surukam ngemjay kurang. Napipya nasurok ngemjay na kurang. Ini da dublenak nga napaan inyam amo manong nemi ni Ruben kinimamang na. Saan na nga makapagnegosyo? Menshi. Ma'am, sana nga ma'am tawag mo kanya. Mama, saan ka ba yung gasawa ki ni Ruben? Ma'am, no, one naman na kita yung pakpakita kay kaidi. Pasensyakan malasan ko. Okay lang. Ma'am, no problem. Tinaskan ka. Sanda ko nga, tinaskan ka, ano nga paritan relasyon mo kita Ruben? Saan kayo nga paritan? May pas ng kitagpasa, tagreduar kay pahay. Imbagbaga karot ka ni Ruben nga, baliwang mitagrubwat. Panasim mamanin nga, lokatan ti negosyo. Kaya isunton ti mga alat lisensya na. Kat konakkan ko na, nga tinatultuladan tinaramid ko. Kat mas pagarigan na kayo to, kat agasawa kayo, kat mapanunod yung tagnegosyo. Saan yung atultuladan, di style ko. Nga butas siniswitik nga talaga. Dahil man tagdang dinamag, nimbas nga kasayan nyo, kat sobraan nyo pa eh. Dahil nga rin imula ka na kami nana. Anapya nga diag surok, kem diag kurang. Tapno saan nga, agmisuot da diag customer, no diket umisem. Nga agsubli-sublin tuman nga may gumatang. Manong nemi negosyo. Ngem saan kami nga nagnegosyo? Ken Ruben. Ili makapagraduar kami, ken adaan kami iti trabaho. Da kami manong nemi tinagkagasat. Ngem saan nga negosyo? Iti pagkapuan, iti pagbibiyag mi. No di ket iti sweldo mi, ngagpadpada. Tagtab trabaho ko mga opisina. Ngem ni mamang na manong nemi saanin ka nagnegosyo. Agyan ka na kami manong, tikatugangag, nga iso itiya, makaamon, amang negosyo, karigiti talo, nga apo ko da. Ni Henry manong nemi, damatan asawa na, kadisot kadandan na mat ninanang. Ngayon tultuloy da di negosyo.
di makel manong nemi. Tatinulungan mi ida nga nagpuunan, kat di asawa, di ipag ko manong nemi kay ninanang, isod at mang mamanage ka nga negosyo, dakelen nga paglakuan ka na gitna duma-duma prutas. Idento ta ni Henry manong nemi at mong opisina. Intultuloy manong nemi ni nanang, tigas dyan nga style na. Kayat na, nga ada surok na, ngam dyan ada kurang na. Dito ay manong nemi, ti simple nga pagkasalita. Nga mok, ato di kita makarelate, kapot ti biyag kinayat, kat pasit met deta ti negosyo. No agswitik ta pusom nga gayan. Saan nga napintas, ti makirelasyon kang ka. Ganda kami kini Ruben manong nemi napudno ti puso mi nga agayan ayat. Napudno ti tunggal may sagada kami, akas met ti kinapudno mi kanagitandak mi. Araramidan mi ti pagrebengan mi kan para kadakwada, kan ti pagrebengan na gitandak mi para kada kami. Agyaman nagtianos mo nga nangurnos, kalbasang inakinsan kang kanito Italiana, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmi nga tibiyag, kanagitay, dim nga kanagbuya. Tuwing nga nagyaman nga pagkaya mo, Mensi. Thank you, Mensi. Kailan nyo ito negosyo, kaya basa. So nga kayo nga nagnegosyo, di ka unang siswiti. Awang kanutis ang aswiti ka negosyo. Wala ta, siyempre, nayuan ng ikamti ganansya. Ngayon hamon, no, paluluan dyan yung ganansya. Na napalalo nga rin dyan ganansya mo, sa pala sutikan dyan kilom, maraming niya ko na. Sobra kinaswiti.